today's video mga idol, kami po ay magre-repair ng pako na malaki. Ito, bolt yata ito. Ito po yung aming customer ngayon. So i-repair po namin ito ng patch, yung speaker sa loob. Patch kung tawagin mga idol. So mga kabulkit dyan, Mega Love shoutout. So tinatanggalan mo ng hangin para mabaklas yung gulong gamit ng ating tire changer machine. So sa mga kabulkit, Mega Love shoutout. So bagong gulong, pero ganoon talaga, hindi mo maiwasan ng puncture, hindi kaya pako sa daan. Gamit po ng ating tire changer machine, so mapapagaan po yung trabaho. Yan o, konting piga lang. So ito po yung kagandahan pag may tire changer. Kaibigan, mag-shoutout ka muna. Yan yung ating batigang technician, si Master Jefferson. So diba mga idol, napakadali lang. Ang kagandahan pag may tire changer. Yun no, ito na po siya mga idol. Ito yung rim, Toyota po yan. So ang pagtanggal po ng mga idol ay dapat paikot, huwag mong hilain diretso para maiwasan po yung pagkapigtas ng mga steel belt or ply ng gulong. Yan o. So ito pala yung nakapako sa kanya. Ito thread. So malaki nga ito. Mabuti na lang nasa gitna no. Yan o. Okay. So ganun po yung pagtanggalin ng mga idol. Dapat po wag hilain agad. Dapat di-thread po yun para maiwasan po yung pagkaputol ng tire fly. Hindi yung mga cable cord sa loob. Butasan siya ulit ng ating carbide cutter para matanggal po yung mga naiwang mga bakal-bakal sa loob. Malinisan yung butas. Habang may ginagawa ditong puncture repair, may taga-repace ng rotor disc. Kaibigan, good morning. Ang sabi ni Idol, tiwala lang ano. So ito po yung kagandahan pag kompleto yung mga
machine. So kahit anong service pwede po siyang i-accept, gawa nung kompleto po yung ating mga equipment. Nalinitan mo na kaibigan. Yan o. Yan, nilalagyan po ng tire cement para dumikit po dyan yung tire parts na gamitin natin mga idol. So ayan, ito po yung tire parts mga idol, umbrella type. Ayan o. So dito yung kanya, yung karugtong. Ayan o, nihila na. So yung karugtong nito mga idol, yan po yung mag-stack dito sa may butas. At sa loob naman po ay siya yung nakatapal yung payong niya. Yan. So ayan, ginagamit na po yung roller pang dikit para masin po yung patch at maiwasan po yung pagka may awang, kita yung air leak. Madilim lang mga idol. So yan naman po, pagkatapos maroller mga idol, lalagyan na po ng inner sealer, yung itim na yan. Ayan o, cover po yan. Napakahalaga din po yan mga idol, yung inner sealer, para matakpan yung mga butas-butas kung meron man. Pag-seal na yung patch mga idol. Okay na kaibigan, ito na po siya mga idol, yung labas. So yung payo nyo sa loob. Alright, so ito na po siya mga idol. Pagkatapos i-repair, gamit ulit po ng ating tire changer. Hindi ko na po na videohan yung pagkabit, gawa nung may customer po tayo. So tapos na po yan. So pagkatapos po ikabit dito, ibabalat na po ulit yung gulong. Ganito po dito sa amin, kahit na nagpapako lang po kayo, so binabalat pa rin po natin yung gulong para maging complete package po siya. Nahanginan na. At kaibigan, okay na? Sige, lupit mo talaga. So, ito na po yung labas ng gulong mga idol. So ito, tatanggalin po yan para yung nakita nyo kanina sa previous video natin, binutasan to kanina, gawa nung may mga naiiwan pa dyan mga debris o kaya yung mga dumi-dumi. So ngayon, pinapalan siya sa loob. Ito yung umbrella type niya. Tingnan na, rubberized po yan mga idol. Yun o. So kailangan po i-double check kung may leak o wala. Wala na. Wow, ayun, mahusay. Napakalupit mo kaibigan. Walang singaw no. Double check mo, double check. Ayan. Yun o. Pulidong pulido. Ito kagandahan pag patch type. Naputol na? Oo. Sana. So ayan o. Naputol na po mga idol. Sige, balas ko na. So ito po yung last touch niya. Maraming salamat sa panood. Mabuhay. Okay na idol?